Annyeong Chingus and welcome back to my channel! And for today's video, yes, mag-unboxing ulit tayo ng isa pa sa mga naging sikat na K-drama this 2020. And yes, nababasa nyo sa ating title, ito ang ITAEWON class. Medyo na-delay lang yung pag-film natin ng mga video na ito, katulad ng nakaraan yung Crash Landing on You, because na-delay din yung shipment papunta dito sa Pilipinas from Korea. Wala naman tayong magagawa nun, hindi natin siya pwedeng i-rush kahit gusto na natin siya i-unbox dahil para hindi pa mawala yung hype ng mga OST or mga K-drama na yun. Wala naman tayong magagawa kasi sa shipment yun ng Korea to Philippines. So yun nga, ang i-unbox natin ngayon ay itong ITAEWON class OST album. I think it's bigger than the Crash Landing on You. Tingnan natin kung ano ang mga laman nito, which is nakaka-excite talaga. I've been wanting to film this na. Talaga. So, without further ado, kung gusto nyo malaman kung anong laman nito, please continue watching! So, napili ko na naman itong top view setup para i-unbox itong ITAEWON class OST album. So, itong front view niya, yung side niya, back, at bottom. Tapos, ayan, ITAEWON class JTBC. Tapos, yung producer, I think, iyan yun. Sa taas, wala namang nakalagay. Then, sa baba, mga copyright, barcode, saka producer, then kauli. So, i-unbox na natin siya. First is yung resibo or yung sales invoice. Set aside na natin. Then, katulad nung sa nakaraang video, meron silang frame photo card pero mas maganda yung quality nung nauna. Yung sa Crash Landing on You. So, yan. Yung isa sa mga cover poster nila. Then, Team Danbam. Pero thank you pa rin sa pagbigay ng photo card. Then, yung thank you card nila. Thank you po. Link ko na lang ulit sa baba yung kung saan ko siya nabili. Then, ito yung isa sa mga nagpa-excite sa akin. Kaya nabili ko tong album na ito. Yung nameplate ng Danbam. Ayan. Sobrang high quality niya kung nafe-feel nyo lang. So, magnetic siya. Sobrang tignan nyo. May ipit pa kayo. Pero, sobrang high quality niya. Hindi siya pipitsukin. So, worth it to sa binayad nyo. Ayan. Then, next is itong ITAEWON class folder. So, isa-isahin natin kung ano bang laman nito. Sa pagbukas nyo, ito yung mga pangalan nila na pwedeng ilagay dito. Pero syempre, dahil may sentimental value na sa atin to, hindi natin siya gagalawin. The next is dalawang set ng sticker na may 4 pieces, isang page. So, medyo hindi natin alam kung ano ang nakasulat dito. But, yeah, this is the sticker. Circular siya or circle siya. So, 4 pieces kada isa. The next is mga postcard. Sobrang high quality din ito, guys. Yung mga postcard, si Joyiso. Then, some of his famous lines or yung lines niya doon sa scene na ito. Next is si Joyiso saka si Park Se-roy. Si Park Se-roy, yun nasa detention unit siya. Detention cell. Parang ganun. Then, one of the heartbreaking scene, yung si Park Se-roy saka yung papa niya no first time nilang uminom. Then, they're enjoying their donjang chige or yung topos 2. Bali, 4 yung postcard na kasama. Ito pala yung nasa likuran niya. Kaya ako nasabi siyang postcard. ITAEWON class, tas from and to. Then, next is itong mga photo cards na hindi pa nakaalis dito. So, nakakapanghinayang alisin si Chairman Jang, si Kunwon, si Osua, yung logo ng Changa Pub,
Sa likuran, ganito siya. May mga pangalan ng character. The next 4 is si Paxeroi, si Joiso, si Mayoni, sa yung logo ng Danbam. Sa likuran, same pangalan nila. So, sa last set ng photo cards, si Kunsu, si Sungkon, si Kim Tony, saka isa pang logo ng Danbam. So, sa likuran, ganun din. Then, next is, ito na yung main, isa sa mga main item dito sa OST album. So, let me take this moment para i-compliment tong OST folder nila. Sobrang cute. Then, ito na yung mismong tracklist. May 4 siyang CD, which is sobrang uncommon. Napakadami ng CD na kasama niya. Ayan. Ito yung CD niya, si Paxeroi, then ITAEWON class. The next is itong ITAEWON class poster, si Joiso, saka si Paxeroi. As you can see, yung lagay ng CD niya, parang yung menu nila sa Danbam. Then, yung Team Danbam, ayan. Then, last CD or last tracklist is yung, ang nakalagay naman is yung Team Changa. Ayan. Sa likuran ng bawat lagay ng CD, nandun yung tracklist nila. Ayan. Ang ganda, no? Parang menu siya. So, ito na nga yung last natin, yung photobook. Hardbound siya, which is nice naman. The sneak peek kung ano yung mga laman. So, yung mga cast description nila, syempre, may sarili silang tig-isang page, si Joiso, saka si Paxeroi. But yung other staff nila, yung Team Danbam, saka Team Janga is nakaganyan lang yung mga name nila. Kung saan nagsimula ang lahat ng paghihirap ni Paxeroi, dahil dyan kay Kunwon. Heartbreaking scene to para sa akin. So, lyrics ng kanta na Still Fighting It. Then, ito yung favorite namin kanta ni Darwin, yung Shijak. Ayan. Yung I could fly the sky, never gonna stay. Na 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 na. Then, ito yung namatay na ipapa ni Paxeroi nung sinugod niya si Kunwon. Lyrics uli. Ito na yung nakalaya na si Paxeroi. Nasa ITAEWON na siya. Ito yung You make me back. Basta yon. Siyempre, ITAEWON, Ansan Tower. Ito yung yata yung successful na sila kasi ayan, mahaba na buhok ni Joiso. Some clips sa drama or yung some shots dun sa mismong drama. So, mga credits, cast. Then, tapos na tayo. That is it. Balik na natin siya. Yun yung mga laman. Again, photobook. Yung track list, yung folder, yung album folder. So, yan. Then, yung 12 pieces or 3 sets ng photo card. Then, yung postcards. I think 4 pieces to. Ayan. Then, yung sticker set. Yung names nila para sa tab. Then, ayan. Then, yung nameplate. Then, yung free photo card sa thank you card nila. Then, yung resibo ko. So,
So, ayan yung ITAEWON class OST album. Kung interested kayo, lalagay ko sa description box kung saan ko siya nabili. So guys, that is it for our unboxing. I hope natuwa kayo kung ano or na-excite kayo kung anong naging laman nitong ITAEWON class OST album. Ililink ko na lang sa baba kung saan ko siya nabili. So, before ending this video, I hope nakasubscribe ka na sa aking YouTube channel. Please like this video and comment ka na rin ng suggestion kung ano pang gusto nyong i-upload kong video. So, thank you all guys for watching. I hope to see you in the next one. Bye! Annyeong!